Yan, open natin tong pina-deliver ko from grocery. Hindi ko na alam kung ano yung ibang laman niya. Bali, 8 na box to. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung dalawa doon ay yung sito na apple at lemon. So, nandun na kasi naka-display na. Sige, mahal, buksan mo na yan. Buksan mo na yan! Ay, ito, hindi na kailangan kasi ano to, gin lang yan. So, dito na lang. Grocery. Don't accept if the seal is broken. Kasi baka na ano, ayan, sabi nila palagi na lang daw akong nag-unboxing at paulit-ulit yung pinagbibili ko, kasi katulad nito paulit-ulit ko siyang binibili kasi mabenta siya sa akin. Ito yung 110 pesos at ito yung 320 grams. Ayan. Siyempre, kung ano yung mabenta sa store mo, yun yung paulit-ulit mong bilhin. Alangan naman, bumili ka ng hindi mabenta. Am I right o am I right? Tapos, dalawang haba ng Bird's Tree. Ayan. Dati, sobrang benta ng Bird's Tree ko. Para din siyang swak. Pero, yung suki ko dito, sila ba yun mal, no? Ano, lumipat sila ng bahay. So, mabenta pa rin siya, pero hindi na siya ganun kabenta. Ayan. Kasi, pag nawalan ka talaga ng customer na yun yung palaging binibili sa'yo, ay talagang, yun, mawawalan ang customer, di ba? Ayan, isang twin at isang single na kopi ko brown. Ang lahat ng twin ko ay 12, ang lahat ng single ay 8 pesos. Ito puro single lang, LA Coffee, at saka itong original Nescafe. Ito yung mga, isa sa mga essentials sa sari-sari store natin. Ayan, and Milo. Kaya kumuha ng Milo kasi mayroong parang may additional points yata ako. Pero madami pa akong Milo. Ito din si Cream O. Sa ngayon, ang mabenta sa biskuit ko ay si Cream O, yung milk vanilla. Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. 1, 2, 3, 4, 8. Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang hinanais, di kaya. Itong Cloud 9, na ito, isa din sa mabenta, si Cloud 9 at saka ang Beng Beng. Ayun. Tsaka ito, meron ang palagi naghahanap nito. Gusto niya yung malamig. Kaya, tatlong klase kasi ito ang binibili ko. Isang Ace, yung blue, at isang yung Heart Smart, yung may puti. Tapos itong Rich in Fiber. Tapos meron talagang, ito talaga yung gusto niya. Ano, nilalagay ko yan sa ref. Tapos itong Chucky na maliit. 15 pesos yung bentahan ko dito, guys. And ito pala 30. Mahal kasi itong fiber eh. Mas mahal to kaysa dun sa Ace. Kaya 30 pesos yan. So, next na tayo. So, yun. Kung dati guys, ang mabenta sa akin yung tawag niya to, yung Combi. Ayan. At saka yung Ribisco Chocolate. So, nagsasawa din yung tao. So, ngayon, ito yung mabenta. Next naman ay yung mga, siguro puro chicheria to lahat. Ayan. Pag umorder ako, tigsa 10 peraso. Okay, 10 peraso guys. Wait lang, mahal. Tignan mo yung pagkakaibahan. Ito, hindi naman ako pro or anti sa kanila. Pero sariling opinion ko lang to. As in, sariling pananaw. Ano naman to eh? Constructive, ano matawag nun? Yung magandang puna. Kasi kung pansin nyo guys, pag bumili ako sa Pure Gold, pag nag-haul ako about sa Pure Gold, ang mga chicherian ng Pure Gold, nakaayos. Diba? Alam ko na notice nyo yan. Alam ko mga Pure Gold and grocery users dito ay nanonotice to. Pag sa Pure Gold, maayos yung nakahilera ng ganyan, kung napapansin nyo. Pero kung sa grocery, hindi. Tingnan nyo, parang binaboy. Ang problema kasi sa grocery, yung mga bagger nila hindi marunong. Parang walang malasakit sa trabaho nila. Hindi nila mahal yung ginagawa nila. Kaya parang binaboy. Hindi siya maayos na pagkalagay. Ganyan. Kaya mostly, pag ang order kong chicheria sa grocery, huwag ka maingay! Ang gulo-gulo mo yung kakairit ito eh. Ang order ko sa ano, sapaking kita dyan, tignan mo lang. Ang order kita yung nagsasalita, ingay din siya, ikala mo. Aray! Maputi pa yung paa ko sa ano, kamay mo. Hindi mo ba alam yung mga ilang hinahanap ngayon? Hindi mo puti ko na ngayon. Ang nawala na yung sinasabi ko. Ang pagka-chichirya sa grocery, madaming walang hangin. So, parang yun yung palaging problem nila. So, pwede yun i-fix
'Di ba? Okay naman 'yon yung parang may pumupuna, 'di ba? 'Di ba sa anumal mga establishment may nakalagay na your opinions are welcome, parang ganun, 'di ba? Para sa ikakaganda ng serbisyo nila. So 'yun 'yun. Sa halos lahat ng problema, hindi lang siguro ako yung nagsasabi nito, yung sa bagger yung may problem, hindi sa management. 'Di ba? Kasi okay naman 'yon sa loob eh, sa pagbabag. Sige, open mo na yung next na ano. Ah, ito pa, Yossi. Ah, wait lang guys. Akin na, pakita mo man. Harap mo. Tignan nyo. Umorder ako ng tigi-isang, ano, isang kahalang ng lights at ang blue. Kasi para lang to magsakto ng 9,000 pesos. Ayan, kasi ang promo nila, meron silang para-raffle. Ang mission ko, kailangan maka-order ako ng 9,000 para magkaroon ako ng 6 raffle entries. Kaya dinagdag ko lang yan. Kaya yung binayaran ko, diba, nasa 9,000, sakto lang. Pampam siya. pampam ka dum. O bakit yata parang magaan yata yan? Chik-chak. O tingnan mo, hindi maayos binalibag. Kung ang pera nga natin, naayos natin pagtupi, chichirya pa kaya, diba? Sige, ingayan mo. Okay na yan, mahal. Tama na yan, husto daytan. Next naman. Parang mabigat yata yan ah. Ay, yung tuyo pala namin, speaking, ayan, meron kaming tatlong klase ng tuyo dyan nakalagay. Kasi ibibilad niya yan mamaya. Pero konti lang yan. Dilata sila. Dilata. Nakalimutan ko na yung ubalik. Tad pa, nakahiga mga sabon. Nakalimutan ko na yung pinag-order ko. Ayun. Kunin mo, mahal. Ayun, mga sabon pala to. Ariel. 13 pesos yung Ariel ko, guys. Ayan, tigwa 1 dozen ng Sorp. Kasi gagamitin, kaya umorder ako ng ganito, gagamitin ko sana sa vlog ko sa Unilever. Ayan, ang Sorp kasi ay Unilever products. Kaya lang delay siya, late na siya dumating. Ayan, Champion na malaki. Magkano bentahan nyo ng Champion Ultra na malaki, guys? Nasa 14 pesos na kasi puhunan nito. Ang Kala. Ayan, ang mas mura yung Kala and Babango. Tigwa 1 dozen yung in-order ko sa maliit at sa malaki. Tapos, apat na long bar na Champion. Ayan, pag nag-start kayo ng sari-sari store, kailangan meron din kayong tindang mga powder at sabon. Piliin nyo lang kung ano yung mabenta dyan sa area nyo. And gusto ko lang i-call ng attention yung nagsasabi na paulit-ulit naman yung vlog ko. Wait lang, mag-picture lang ako. Ayan, so paulit-ulit ngayong pag-haul ko, pero meron ka namang makukuhang pricing sa pag-haul ko and tips din, ba? Diba? Habang nagsasalita ako, hindi lang naman basta ako nag-haul at nagpa-pricing. Meron din akong sinasabi na tips at yun yung kailangan nyo pakinggan. Pag nanonood kasi kayo ng vlog, hindi yung kung gusto nyo talaga matuto, hindi kayo dapat nag-i-skip or yung parang fina-fast forward nyo kasi paano kayo matututo noon? Hindi naman... Ang success naman ay walang shortcut, 'di ba? Kailangan maging matyaga ka. Katulad ng maging matyaga ka din sa panonood ng vlog, 'di ba, Mal? So next na ano gagawin mo diyan? Wala na. Hayop. Magandang dilata.